Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. AstroNoy! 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 Silang! Ngalag mo! Ano pa? Dati sasawan, masiram! Okay na! Sana naririnig nyo guys yung pagkakrunch niya. So lalapit ako sa microphone para marinig nyo. At maingay pa kasi yung ano tilaok ng manok. Hello mga mani, mga manay. So nandito tayo ngayon sa Cabusao. I-picture natin ngayon ang tinatawag nilang biti na pwede siyang prituhin para maging chicharon o kung ano pa man pwedeng sa kanyang lutuin. Pero isa sa pinakamasarap, pero isa din sa pinakamahal. Ayan, titingnan natin kung paano siya gawin. So ngayon makakasama natin si Nanay Mili. Mili? Mili po. Mili. So si Nanay Mili. So sakto yung pangalan niya, malapit sa biti. Gano'n ka na po katagal kumukuha ng biti? 2003. 2003, kakapanganak ko pa lang noon. Uy, kumakontra sila. Ito ay nakukuha sa isdang abo o kung sa Tagalog ay alakaak. Alakaak. Nagpapadala pa ng mga isda papuntang Manila galing dito sa Cabusao. Masasabi ko na isa nga ang abo sa pinakamasarap na isda dito sa Cabusao. Ito sa bestseller. And bukod sa bestseller siya, yung lamang loob niya tinatawag na biti, isa din yun sa hinahanap-hanap ng mga taga-Cabusao at ng kahit ibang lugar. Kapag meron kang abo, meron kang sintomas ng COVID. Ay, hindi, sa Bicol kasi ang ubo is abo. So, pag sa Bicol meron kang abo, matakot ka na. So, pwede kang may sintomas ng COVID. So, ganito po ang pagkukuha ng biti sa abo. Ang tawag naman din is pagbabadi. Sa Bicol, pagbabadi, sa Tagalog yung pagdadaing. So, kapag ang isda hinati mo sa gitna, yun ngayon ang daing. Ini po ang biti. Okay, tata station ta muna. So, try natin. So, simula daw dito. Tapos, nako, sarala. Okay guys, ito yung ginawa ko. So, failed. So, mali. So, tinan mo, gumit na yung, ano ang tawag nito? Yung tinik. So, gumit na yung tinik. So, mali siya. So, kasi tinan mo ang mukha ng isda, nagmukha na siyang kawawa lalo sa akin. So, mali.
Pag ibibilid na siya, dinidikit siya dun sa cupping ng maayos. Kaya para pag nabilad siya, or pag natuyo siya, maganda pa rin yung itsura niya. Sa mga interesado na bumili ng biti, una magkano ang biti, ang bintahan? Ang price can biti is from 1,800 to 2,000 per kilo. Pag-order po ako ng biti, saan po siya pwedeng maka-order? Sa Kate and Sai Catering, nasa Facebook yan, tapos Mercy Daluro. Ay, masarap! Lutong Cabusao! Malagmo! Crispy! Hello po sa lahat! Ito na po ang aming pinagmamalaking Biti Silog. Ito na po ang aming Biti Silog. The best! Try natin siya with beer. Kasi ang sabi ng iba, bagay na bagay siya bilang pulutan. The best pulutan in town, Biti. The best. Super. Oh, masiram! Maragmo! Aprom! Kindly like, share, comment, and subscribe to our channel. So ito po muli si AstroNoy!